Ate Fran! Ayun pala to, video. Ayan po, Merry Christmas and Happy New Year. Ito po ang pamilyang Tokwa, si Jovel, si Ate Fran, si Robert, si Michael, ang mga pangit sa stage, ayun, nasa welcome. Mga pangit sa stage, si Mami Linda, si Ula, si Opang yan. Utong lang. Si Jason, si Chappy, si Ninin ko, umuporma, si Ate Fran ulit, si Daddy Totoy, Merry Christmas. Ito po ang handa ko, carbonara, niluto ng kaibigan ko ng Ricky, at doon, na parang bayad ng baka, liliit, asas ng carbonara, ang leche flan, ang ube. Hindi, video to video. Video, si Dinin ko, ang pogi-pogi, i-upload ko sa YouTube. Si AC, baby, AC. Merry Christmas! Honey! Aligaga, si Kim! Si Ian, ang pinaka-poging baby! At saka si Mami Single, ang pangit. Ang Christmas tree namin ay ang bahay. Ayan po, Christmas namin sa bahay, pagpalit. Ito po, ang mga regalo. Courtesy ng kanya-kanina. Melanie, Merry Christmas! Jesus Kite, signing off. Bago, Merry Christmas and Happy New Year to all Tokwa family and Papa F. Labi. Sirina pala, couple. Sirina. Alalay dito. Pakahirap magluto. Si Alan ulit. Baboom.